nyo yung, katabi nyo yung ano ng aircon dito, kaya maingay. But, we are cooking beef misono today. And kasama sa ingredients na may soy sauce, specifically kikoman. May kikoman ako, pero binababa ng kapatid ko. Ang hilig niyang ibaba. Kaya wala ako ngayon. Soy sauce lang meron ako. Tatawagan natin siya kung merong kikoman sa baba. At ayaw niya sumagot. Mami. Okay. Mami, meron kang kikoman? Ha? Meron kang kikoman? Ay, wala na raw pala. Wala na. So right now, nagme-mince lang ako ng garlic. Sabi kasi kailangan daw ng 6 cloves of garlic minced. May upuan pala ako. Hindi ko gamitin. With garlic, gusto ko yung sobrang pino siya. Ayoko yung may nakakagat ako na chunks ng garlic. Gusto ko pino. So we are eating. We are heating the kawali right now and we need oil. Ayun, oil. Hindi ko pa pala natatransfer sa mga lagayan ko yung mga oil. So we have oil and then butter. Mamaya pa ata yung butter. May sinafollow lang ako ng recipe online. And na-marinate ko na rin pala yung beef ko sa yung Mamacita's na barbecue marinade. Which is wrong. Sabi dito, salt and pepper lang daw siya. And I hope na hindi siya maalat later. So I'm adding the oil, the beef. Unahin ko muna yung beef kesa sa garlic. Kasi diba madaling maluto yung garlic. So beef muna tayo. Pagkatapos ko dito, isasama ko na lang yung the rest of the beef kanina, yung first batch ko. Hindi ko na napakita sa vlog. And then, we're gonna add the garlic. Okay, we are stir-frying the garlic and the beef. Ooh, sarap. Mali ako. Mali yung pagkakaslice ko ng beef kasi nung bumili ako sa Pure Gold, hindi ko nasabi specifically na sukiyaki cut. Binili ko siya na isang block. So, nung minamarinate ko siya, ito na yung hiwa niya. Malalaki masyado. Hi, I'm vlogging. Yeah, I know because I'm cooking. Kaya ang puts ni Big Dog. I don't think I need wala tong soy sauce kasi na-marinate ko na siya ng barbecue marinade. Wala na din ako soy sauce. Choco pa ako eh. Alin? Hindi ko ma-open. Ah. Open na? Diba? Nakakakalin. Nagsasain pa lang. And hindi talaga ako masyado nagluluto, you know. Pag sinisipag lang ako ganito, yun, nakakatapos magluto. Ngayon lang ako sinipag kasi maulan, tapos mahangin. So, hindi mainit ito sa kitchen. Kaya ngayon ako nagluluto. Kasi kapag mainit sa labas, tapos magluluto ka, ang init, diba? 2 tablespoons of butter. We have anchor butter here. Is this 2 tablespoons? Kulang-kulang. Ay! Wait, why do I feel like this is too much? Okay, bye. We'll see. Actually, maraming iba-ibang recipe ang nakita ko sa Google and nagre-require sila ng mirin. I think that's a Japanese seasoning. Kasi wala akong makita ganun sa Pure Gold. So, toyo lang tayo. Kaya naghanap ako ng recipe na walang kasamang mirin. Parang gusto ko talaga ng garlic. Kasi yung garlic, nagmukha na siyang toyo eh. Hindi mo na makikita yung garlic. Parang for plating lang. Fancy. So, may plating. Okay, taste test.
trapal yung beef slices ko, but good. Dagdag akong garlic. Tsaka gusto rin ni Choco ng garlic. Done! Wait lang. Isa pang taste test. Tikman ko pa one last time. Yun yun. Medyo matigas pa yung beef ko. Pero a little bit lang naman. Nangunguya naman na siya. Well, that's because makapal nga talaga yung hiwa ko sa beef, no? But, this is good. That's good. I did good. Sa amin dalawang magkapatid, mas mahilig siya magluto kaysa sa akin. Like, pag may nakita siyang recipe sa Facebook, lagi niyang tinatry talaga. So, mas magaling siya magluto kaysa sa akin. So, this is what our beef misono looks like right now. Andyan yung inad kong bagong garlic. Kasi yung inad kong garlic kanina, ito na siya. Maitim na siya, nahaluan na siya ng toyo. So, I suggest mag-add ulit kayo ng another batch of garlic and then dinagdagan ko rin siya ng butter. So, it doesn't really look like this. Okay, mukha siyang salpikaw. Mukha siyang beef salpikaw because of the slices. Pero, if gagawa kayo ng beef misono, yung maninipis, alam niyo yung parang pang samgyupsal. Ganon. So, I'm just waiting for the rice to cook. Kasi syempre, naggutom ako, kailangan ko ng rice, diba? And meron pala akong Oxycure. Naglagay ako ng Oxycure kasi ang dami kong pimps right now. So, ayun, I'll vlog again kapag taste test na ni Choco. I added a lot of garlic kasi alam ko gusto ng garlic. Tigas pa. Tigas pa, no? Pero, Pero masarap. kulang sa alat. Maalat kasi. Maalat na nga yun eh! May barbecue pa rin na nga yun eh. Hindi na maalat. Tinan mo, kakain pa siya ng garlic. Okay, I accept the medyo matigas pa because malalaki yung hiwa ng garlic ko. Ay, ng beef ko. But yung maalat! Teka nga. Actually, hindi ako nag-add ng salt and pepper. Okay na yan. Babaan mo si Mami Lulu. Oh, rating, 1 to 10. 10 being the most yummiest, mostest. 7. 7, okay, thanks. 7 is good. Kasi And it's open for improvement. I want maalat. Umiiyak naman yan. Ba't naman umiiyak yan? Ba't naman yan umiiyak? Squirrel naman yung buhat. Squirrel, squirrel! Squirrel, squirrel! Hindi daw siya squirrel. Squirrel, wet mo, chichi. Yung buhat mo. Alam mo, Choco, yung isang bahay doon, alam mo yung green na may trapal na yon, ay may blue na trapal, diba? Oh. May kumakaway sa akin kanina. Sino nakatira doon? Kilala mo ba yung mga taga doon? May kumakaway sa akin kanina. Okay, so sobrang random for this vlog, but nakita ko kasi yung gratitude jar ko. Ito, ginawa ko to last year, start ng 2020, kasi sabi ko, mag-gratitude jar ako. So, hindi ko siya natuloy, kasi naiwan na siya sa baba. Parang lumipat ata ako dito sa kwarto ko sa 4th floor. Naiwan ko siya sa 3rd, and then naglinis ako ng 3rd floor kahapon. Tapos nakita ko ulit siya. So, hindi ko alam kung anong mga nakalagay dito. Naglagay ako ng fairy lights. Hindi ko alam kung bakit wala siyang battery. Feeling ko ako nagtanggal ng battery. But, you know, para sana may glowing sa loob. But, babasahin natin yung mga nakalagay sa loob. Sobrang tagal nito. Hindi naman sobrang tagal. 1 year. Pero sobrang tagal ko nang hindi siya nalagyan. So, tatanggalin ko muna yung fairy lights. Kinakabahan ako! Ayaw naman kinakabahan! Okay. Ito yung mga, like, things that made me happy. You know, gratitude jar. Things that I'm thankful about nung mga time na yun. I bought my Logitech mouse and keyboard. So pretty. I hope it'll last a long time. Oh my gosh! I'm still using it! Okay, naka 1 year na tayo. More than a year na, sis. So, yeah. I got my channels back. Ito yung nahack ako last year! Oh my gosh, yeah. I'm so thankful about that. Okay, next. Started gym. January 20, 2020. Okay, nung January 2,
2020, wala pang COVID. Well, technically, meron na, pero hindi pa tayo nagla-lockdown. So, nag-start ako mag-gym. And hindi na siya natuloy. Hindi na siya natuloy. But it's good to know na nag-gym ako ng 2020, ah. Tapos, yung mga papel pa na ginamit ko dito, tinan nyo, yung sa memo pad ng JNT Express, nakuha ko sa event nila. So, dito ko ginamit. Grateful of my Johnset. Oh! Ah! Jawa ko, kinikilig na naman! Played guitar with for the first time last New Year. Oh! Nung New Year ng 2020, after nang pumunta kami kala set, tas nag-gitara kami. Ayun, parang first time niya akong marinig, ma-witness na nagigitara ako ng live. Charot! Kala mo naman magaling, pero, you know, I know some chords, yung mga madadali lang, pero ayun. Nagitara ako that time, and that was his first time na makita ko. Grateful of my family. Oh my gosh! Alam niyo, hindi ko ina-expect na ganito ako ka-cheesy. And I'm so thankful of the little things. Alam niyo, okay. Na-realize ko na kung ano yung nafe-feel ko ngayon. Iba yung saya. Like, parang nag-glow ka, parang na-humble ka within. Na, hala, dati I'm thankful for these little things. Tapos, dumating sa point na hindi ako nakontento sa kung ano meron ako. Alam niyo yun? Gets niyo ba ako, guys? Gawin niyo to. F21 and H&M shopping sale. Oh my gosh. I'm thankful for that. But, hindi na kasi ako nagbibili dun ngayon. My family is safe from COVID-19. Oh my gosh. Yeah. I'm so grateful. And until now, walang nakakuha ng COVID sa amin. I'm still thankful for that. Oh! May layog. May mentioned a lipi collab with Detail. Sana matuloy. Still a great opportunity for me. Yes, sis! Natuloy yung Detail natin. Natuloy yung powder pout, sis. Guys! Oh my God! I'm crying! Itutuloy ko na to this year. Gusto ko siya mapuno. Gusto ko mapuno to ng mga little joyful memories na babalikan ko next year. Donated and relief operation in Batangas. So, remember, may vlog din ako nito, yung namigay kami ng mga relief goods sa Batangas yung sa Taal Volcano, before pa yung lockdown natin and something. May vlog ako about that. Continuous orders for Switchcraft! Continuous order! Yeah! And continuous support from you guys. Continuous order for Switchcraft. I remember, noong mga time na to, wala pa ako sa Shopee. And sa Instagram pa lang ako nagbebenta nun. So, sobrang liit pa ng Switchcraft. Ayun pa yung isa-isa kong ginugupit yung mga stickers ko. Ayun pa yun. And now, look at where we are. Ay, it's nice to look back. If wala siyang sulat na ganito, hindi ko maaalala. That's why I'm very thankful na naggawa ako ng gratitude jar. So, that is my gratitude jar. And I will keep this. Itatago ko yung mga little papers na to. Lalagay ko sa envelope. Lalagay ko 2020. Pero ngayon, 2021, maggagawa na ulit ako ngayon. And I really recommend you guys to make a gratitude jar to start writing things that you're grateful for. Kahit yung maliliit lang ng mga lagay ng mayonnaise, ganyan. Or tumbler. Kahit ano, basta meron kang gratitude jar. I really, really recommend, guys. Nakakatuwa. So, ayun lang for this vlog. Thank you guys so much for watching. And I will see you on my next one. Bye!